Meron akong kaibigan na nagsabi sa akin ng yung tungkol doon sa Nike by You, kung saan pwede kang mag-design ng sarili mong shoes. O hindi mo mag-design, pero pwede mong kulayan ng iba-iba. So, personalize na rin. Customize yung sapatos. So, ito na nga. Pinuntahan ko yung website. So, ito yung pinakaharap niya, si Kevin Durant. Tapos yung nag-iiba-iba yung kulay ng shoes. So, sa madaling sabi, ganun kasi yung pwede mong magawa rito. So, ang unang gagawin mo lang, pipili ka ng sapatos na gusto mong i-design. Yan. So, sa akin, na-try ko na to ng maraming beses eh. Mamaya pakita ko yung ibang design. Pero sa ngayon, ito eh. Pinili ko yung Nike Air. Yan. So, kasi maganda rin itsura na ito eh. Lalo na pag na-customize mo yung kulay. So, sa madaling sabi, pagka pala magko-customize ka ng shoes, marami din pala siyang areas. Parang 5 to 7 areas siya. So, kada area, pipili ka ng kulay kung anong gusto mong kulay. So, ayan na nga. So, habang ginagawa ko to, bigla akong naisip, pwede rin kaya itong gawin sa bike? Meron kayang website na merong online o virtual build ng bike para pag nagbuo ka ng bike, nakikita mo na rin ngayon pa lang na nabubuo siya unti-unti. So at least meron ka ng picture sa harap mo kung ano yung magiging itsura ng bike mo. Yan, tulad yan, di ba? Makikita mo yung itsura niya. At ang maganda dito, dahil ikaw ang nag-design, wala kang katulad. Diba? Kasi ikaw nakaisip ng specific color sa specific na areas ng specific na shoes. Yan. So, sabi ko sa'yo, na-addict na nga ako. At ito pa. At umisa pa. Kaya sabi ko, tignan ko kaya kung meron sigurong website na i-allow ka na makapagbuo ng bike. At para nakikita mo na rin at the same time yung price at yung physical na itsura niya. So, there you go. Tinype ko, build your bike online. Yan. So, naghanap ako. Meron naman ako nakita. Yan. Yung unang website na lumabas, tinry ko agad. Nakalagay, build a bike. So, sige, try natin. Okay. So, nakalagay dyan frame fork. So, sige nga, try natin mamili. Okay. Sige, pili tayo. Pili tayo kunyari, yan. Kasi pang gravel yung Surly na yan eh. Pang touring yan eh. Sige. Kaya lang, ba't parang lumabas lang yung presyo? Parang hindi naman siya nabubuo sa harap mo. Try natin pa rin. Browse lang natin. Meron ba ditong look bar? Parang wala. Pero parang hindi siya magiging ganun. So, try ulit natin maghanap ng iba. Yan. So, hanggang sa meron akong nakita. Itong website na ito. Bikeology. Yan, tingnan natin. So, sabi dyan, customize your dream bike. Sabi ko, sige nga. Tingnan natin. At, yan, sabi ko, ang dream bike ko is talaga touring. So, tingnan natin yung wala, puro hardtail na lang. Wala kasing panay lang pala to. Panay mountain bike lang siya. So, ngayon, medyo matagal mag-load Yan. So, ang pinili natin ay kulay yung green. Yan, wala pa ako. Ganito kasi yung kulay nung, pero syempre yung bike ko naman, lang yun. Wala lang yun. So, yan. Tingnan natin yung kulay nito. Green na dalawang kulay. So, dahil may frame na tayo, doon na tayo sa fork. So, makikita mo yung option sa taas. Pag pinindit mo, lalabas naman yung mga option sa ilalim. Yan. So, wala tayong pakialam sa specs. Wala tayong pakialam sa price. Sky is the limit. Ang atin lang, kayang teterno. Diba? Kasi gusto mo lang makita yung itsura eh. Yan. So, ngayon,
Tagal mamili, no? Yan, nakapili na rin. Nahiya yata. Okay, so ang colorway natin ay green na may orange o may bronze. So wheel set. Rims muna. Piliin natin yung ano kaya? Medyo may green din. Ayan. Yan, so may gulong na. Nakikita mo yan? Nabubuo na yung bike mo. Next, front tire o front wheel. So dahil sky is the limit, hindi tayo bibili ng mga Maxis. Hindi. Bibili natin yung pinakamahal. Ano pinakamahal dito? Ano ba pinakamahal? Uy, WTB. Alam ko maganda to eh. Sige, try natin. Okay, next yung rear tire. Siyempre, parehas na rin. Ba't ko pa i-chachapsoy yan, diba? Okay, so nakakatayo na yung bike natin. Next is drivetrain. 1/11. Ano ba 11? Paano ba ibalik? Naku, hindi ko na alam. Sige na nga, okay na yan. O, dito na tayo sa ano, derailleur na. Okay. Siyempre, ang alam lang natin XTR eh. Na mataas na specs eh. So, dahil sky's the limit naman yung budget, okay na yan. Sana ba yun? Yun. Siyempre, next, shifter. Di XTR na din. Diba? Alam mo namang may budget tayo dyan eh. Maliit na bagay yan. Okay. Next is cassette. Okay, cassette. Di XTR. Saan yung XTR? XT. Balik. Yan. Okay, next is chain. Nauna pa yung chain. Pang crank may chain na. Ayan, maganda. Kulay bronze din or gold. Okay, next. Yeah, crankset. So, sa crankset, ang pipiliin natin ay yung kakulay na lang. Kakulay. Tayo ng kakulay. Okay, yan. Next is bottom bracket. Okay. Maganda rin dito, nakikita mo yung mga tamang o yung mga kailangan mong mga pyesa kapag magbubuo ka talaga ng sarili mong bike eh. Pa isa-isa eh. Hindi mo nahulaan. Ano nga ba yung kulang? Di ba? Okay. So, yung chain guide, hindi ko mapindot. Ilang beses kong tinatry, pero hindi siya applicable. Iyan na natin yan. Cockpit na tayo. Ano ba yung cockpit? Seat post. Okay. Seat post yung yan. Yun na lang. Sabi sa yun na lang eh. Ikot ka pa. Okay, saddle na tayo. Saddle. Yung kakulay na lang din. Yung medyo gold. Ay, green pala, green. Yan, ang green.
Next is, ano yung kasunod? Handlebar. Okay. Hanapin natin yung ano lang. Silver lang. Yan. Black label. Ano tayo ba? Yan. Parang kamukha lang yun. Next is grips. Wala naman tong grips na to eh. Makita to ng kulay nito sa gilid eh. Naka-side view yung bike eh. Yan. Next is stem. Okay. Okay, next is headset. Pagkatapos brakes. Yan, buong-buo na oh, yung bike natin oh. Ano ba headset? Ay, nakapatong sa ibabaw nung ano. Yung parang pinaka-screw niya. Yan na lang, kahit ano. Okay. Oh, diba? Buo na eh. Next, brakes. Caliper at saka rotor. So, hanapin natin. Syempre, XTR na din. Saan nga ba yung XTR na yan? Nawawala na naman. Biore. Saint. Sige pa. SLX. XT. Malapit na. Yun. Dali mo. Ano pa? Rotors. Yung magandang kulay na lang. Kulay bronze. Saan ka na? Oh, sagad na. Yun. Konti na lang. Ano na lang kulang ko? Bunay bike ko. Accessory. Pedal na lang oh. Sus, pedal na lang yan. Tapos dyan pa naubos yung oras, no? Kulay bronze na lang. Para tapos na. Okay. Yan. So, nabuo na yung aking built bike. So, diba parang yung sa shoes ng kanina ng Nike by You. Ito, bike by You. So, ito recap lang. Ito yung binili nating frame. Ito yung fork. Ito yung wheel set. May presyo. Mamaya, andun yung total sa taas. Yung tires. Harap likod. Yung ating drivetrain. Chain. Diba? Bottom bracket, seat post, saddle, handlebar, grips, at yan, lahat ng yan. So, ang total ay $5,902.67. So, lumalabas na mga nasa 250,000 sa peso. Almost 300,000. Kasi nasa $900 na eh. $5,900. Tapos, tama ba to? 12,000 grams ay 12 kilograms. So, kung tama, comment nyo sa baba. Kung mali, comment nyo na rin para alam natin. Diba? Hindi na natin pagpatuloy yung mali nating alam. So, guys, update nyo rin ako kung ano yung magiging resulta kapag nag-try kayo magbuo. Share nyo din sa baba. Comment nyo din yung magiging kabuuan. Yan. So, sana nag-enjoy kayo kahit na na-quarantine pa tayo. Hindi ba tayo makabili ng bike natin o wala pa tayong funds masyado. At least, makabuo ng dream bike na nakikita mo na kaagad ngayon. Ayos. Ciao.